ang tungkulin ng guro ng wika sa pagkatuto ng wika gamit ang wikang Ingles at Filipino. Ano ang wika? Maraming depinisyon ang maikakapit sa wika. Bibigyang kahulugan natin ito bilang sining ng komunikasyon. Sa malawak rin na pagtanaw, ang wika ay hindi lamang nakatuon sa anyo nitong pasalita o pasulat. Ayon kina Sampson at et al., ang wika ay isang obra maestra ni Picasso, isang komposisyon ni Beethoven, o di kaya'y ang kahangahangang pagtatanghal ng mga diemnas sa Olimpiada. Totoong ang wika ay makikita sa mga produktong pagsulat ng mga mag-aaral o maririnig sa kanilang pagsasalita. Ngunit higit pa rito ang nasasaklawan ng wika. Ang wika ay nakaugat sa ating karanasan. Ang mag-aaral na may sapat na kabatiran sa mga nagaganap sa kanyang kapaligiran ay inaasahang magiging matatas sa paglalahad ng kanyang mga ideya o kaisipan tungkol sa kapaligiran nito. Kaya sa pagtuturo ng wika, nararapat lamang na ihantad ang mga mag-aaral sa iba't ibang makatotohan ang gawain upang iparanas sa kanila ang tunay na gamit ng wika. Maaring bigyan sila ng maraming babasahing aklat at mga magasin, palikhain ng tula na malalapatan ng himig, pasulatin ng isang maikling dula, paguhitin ng magagandang tanawin, pasalihin sa mga interaktibong talakayan. Lahat ng mga karanasang ito'y magsisilbing matibay na pundasyon sa pagkakaroon ng mga mag-aaral ng isang maunlad na wika. Ang wika ay isang bahagi ng pakikipagtalastasan. Kalipunan ito ng mga simbolo, tunog at mga kaugnay na batas upang maipahayag ang nais sabihin ng kaisipan. Kinagamit ang pamaraang ito sa pagpapaabot ng kaisipan at damdamin sa pamamagitan ng pagsasalita, pagbabasa at pagsulat. Isa rin itong likas na makataong pamamaraan ng paghahatid ng mga kaisipan, damdamin, saluubin at mga hangarin sa pamamagitan ng isang kaparaan ng lumilikha ng tunog at kabuuan din ito ng mga sagisag sa paraang binibigkas. Sa pamamagitan nito, nagkakaroon ng interaktibong pagkakaunawaan at pagkakaisa ng isang pangkatang komunidad ay lipunan ng tao. Matagal lang napag-usapan na may kinalaman sa edukasyon sa Pilipinas kung alin ang dapat na gamitin sa pagtuturo sa paaralan, ang Ingles o ang Filipino. May mga nagsasabing Filipino ang dapat na gamitin bilang opisyal na wika sa pagtuturo dahil anya mas higit itong naiintindihan ng nakararaming Pilipino. Pagpapakita rin ito ng pagmamahal sa sariling wika tulad ng mga Hapones na Nipongo ang gamit. Meron din namang tumututol dahil ayon sa kanila ay mahirap itong gamitin dahil sa salitang Ingles na hindi naman naisasalin sa wikang Filipino, lalo na sa asignaturang science, math at iba pa. Di umano, mas nakakalito ito sa mga estudyante at pati na sa mga guro. Ang pambansang wika ng Pilipinas ay Filipino, bagamat mas kilala ito bilang Tagalog sa kadahilan ng pawang mga taga-Maynila at ilang karatig probinsya lang ang gumagamit nito. Ayon sa pag-aaral ni Amamio 2000, mas magandang gamitin ang Ingles bilang medium ng pagtuturo dahil mas maipaliliwanag ang mga ideya at konsepto sa mas madaling paraan sapagkat karamihan sa mga Pilipino ay madalas na gumagamit ng internet na ang lingwahe ay Ingles. Tulad na lamang sa asignaturang matematika, mahirap intindihin ang asignaturang ito gamit ang wikang Filipino. Sa isang pananaliksik naman, ginawa ni Abraham at Kaidonis 2006, bibigyan din nila ang pagsasama ng lingwaheng Ingles at ang karunungang bumasa at sumulat. Sinasaad din ito ang pag-uugnay ng accounting at ang iba't ibang lingwistika galing sa mga aklat, Amerika, Europa. Ayon sa pag-aaral na isinagawa ni Amamio 2000 na may pamagat na Attitudes of Students, Teachers and Parents of RVM Schools in Metro Manila towards English and Filipino as Medium of Instruction na natagpuan ng mananaliksik sa artikulo ni Associate Professor Romeo Y. Martin ng University of the East na may titulong English as a Medium of Instruction in the Philippines, ang mga estudyante at mga kaguruan ay mas pinipiling gamitin ang wikang Ingles sa pagtuturo dahil sa ito ay madaling gamitin.
sa pagpapaliwanag ng mga idea dahil sa wikang konsepto, samantalang ang mga magulang naman ay mas pinipili ang Filipino dahil sa wikang ito na ipaparating ang nais ipabatid at ito rin ang wika kung saan sila ay nagkakaunawaan. Ito ang natuklasan sa pag-aaral na ginawa na mayroong suliranin kung ano ang attitude ng mga magulang, estudyante at guro ukol sa paggamit ng Ingles bilang medium sa pagtuturo. Sa thesis na isinagawa ni Asilado 1996, masasabing wala pa rin resulta ang iba't ibang pananalisik na nagpapatunay na talagang dapat na Ingles ang gamitin medium sa mathematics at wala pa rin malaking pagbabago sa antas ng pagkatuto ng mga mag-aaral ng mathematics. Gayon din, wala rin matibay na batayan na kapag Ingles ang gagamitin sa pagtuturo, maganda ang attitude ng mga mag-aaral sa mathematics. Sa ngayon, isa sa mga pinagtutuunan ng pansin ng mga guro at mga mananaliksik ay ang posibleng epekto ng paggamit ng wikang Filipino bilang medium sa pagtuturo ng mathematics. Ayon sa karanasan ng mga mananaliksik na ito at ng ilan pang mga guro sa mathematics, kung dumarating ang mga pagkakataong di maunawaan ng mga mag-aaral ang kanilang aralin sa itinuturo sa wikang Ingles, ito ay paliliwanag nila sa wikang Filipino. Isinasaad naman sa artikulo ni Associate Professor Romeo Y. Martin ng University of the East na may pamagat na English as a medium of instruction in the Philippines na maraming mga guro ang naniniwala na kung ang Ingles bilang medium na gagamitin sa pagtuturo ay maaaring maapektuhan ang intelektual na pag-unlad o pagkatuto ng estudyante, ang pagpapanatili ng kultura, ang ekonomiya at ng bansa at iba pa. May dalawang pinagbabatayan ng mga teorya naman na ginagamit upang suportahan ang pag-aaral na ito ay ang Dual Threshold Theory, Cummins 1994, at Basic Interpersonal Communicative Skills o BICS at Cognitive Academic Proficiency Language or CALP, teorya ni Cummins 1994. Cummins 1994 ay nagpapahiwatig na ang pag-uunlad ng dalawa o higit pang mga wika sa isang balancing bilingual na tao ay gumagalaw ng paitaas sa tatlong. Maisasagawa ng epektibo sa agham, kailangan ng mga estudyante na bumuo ng CALP. Sinasabi ng Cummins 1994 na tumatagal ng 5-7 taon para sa mga mag-aaral ng wika na maging mahusay sa akademiko ng Ingles kumpara sa 2-3 taon para sa kasanayan sa pakikipag-usap. Ano ang pinahihiwatig ng BICS at CALP ng Cummins para sa pangkaraniwang edukasyon ng Ingles? Na upang ang mga mag-aaral ng wika ay magbasa at maunawaan ang mga aklat-aralin na nilalaman ng lugar at magsasagawa ng mga cognitively demanding task tulad ng pakikilahok sa mga talakayan sa silid-aralan at mga ulat sa pagsulat. Kailangan nila ang Ingles na pang-akademiko na nagdadala sa kanila sa social na Ingles. Ang wikang Filipino at wikang Ingles ay tulad na nakaapekto sa larangan ng pagtuturo dahil sa iba't ibang estilo o paglalahad ng akda. Ito ay nakakaapekto sa mga mag-aaral dahil dito nakasalalay ang edukasyon upang maintindihan at maunawaan palalo ng estudyante. Ang wikang Filipino at ang wikang Ingles ay nagagamit sa pagtuturo sa mga paaralan at nakakatulong sa pagkakatuto ng mga mag-aaral para magkaroon ng malawak na kaalaman. Ngunit ang paggamit ng mga wikang ito ay meron ding masama o mabuting na idudulot ang bawat wika sa pag-aaral. Isa sa mabuting epekto ng paggamit ng wikang Ingles ay ang para maging mas handa ang mga mag-aaral sa globalisasyon at pagtatrabaho. At dahil ito ang universal language, ito ay nakakatulong makipagtalastasan sa ibang tao sa iba't ibang lugar. Ang isa naman sa masamang epekto sa paggamit ng wikang Ingles ay minsan nakakaligtaan nating tunay na kahalagahan ng ating wika. Habang ang mabuting epekto naman ng paggamit ng wikang Filipino ay mas manapapadali ang pag-intindi at pag-unawa sa pagtuturo at napapahalagahan ang paggamit ng ating wika. Ngunit ito rin ay
kukulang dahil hindi nagagamit sa pakikipagtalastasan sa ibang bansa. Dapat matatak na kaisipan na ang wikang Ingles at Filipino ay may positibo at negatibong pakinabang sa mga taong direktang nakikinabang. Ang wikang Filipino ay napakahalaga dahil ito ay ginagamit natin sa pang-araw-araw na pakikipag-usap. Bilang isang kabataan, dapat ay hindi natin ito ikinahiya, kundi dapat itong gamitin at ipagmamalaki. Ayon ito kay Gutierrez 2017. Ang wikang Filipino sa kasulukuyan ay unti-unting nawawala dahil sa paggamit ng karamihan sa wikang Ingles. Bilang Pilipino, dapat natin itong pahalagahan at pagyamanin at huwag hayaang makalimutan. Ayon ito kay Mujica 2017. Ang wikang Filipino at Ingles ay parehong mahalaga. Hindi dapat natin itong ipinagkukumpara. Wikang Ingles na nakatutulong sa pagkuha ng trabaho at wikang Filipino na sumisimbolo sa ating pagka-Pilipino. Ayon kay Istabaya 2017. Bukod pa rito, lumalala ang kalagayan ng pang-ekonomiyang sitwasyon ng bansa, ang pagtanggap ng wikang Pilipino bilang isang daluyan ng komunikasyon. Para sa mga praktikal na kadahilanan, ang pangangailangan na magkaroon ng komportabling pamumuhay ay isa pang halatang dahilan kung bakit ginagamit ang wikang Ingles para sa kanila upang mapawi ang kanilang sarili mula sa isang mahirap na sitwasyon. Totoo ito sa mga multilingual na komunidad tulad ng Pilipinas kung saan ang pagkontrol ng mga domain ay nangangasiwa sa ginustong wika upang gawing karapat-dapat ang mga tao sa lingwistika at sa komunikasyon at maging katulad ng kakayahan ng mga nasa pandaigdigang ngayon. Ito ay higit na nahahadlangan sa kasalukuyan dahil hindi nagpagkakaunawaan sa pagitan ng industriya at sistema ng edukasyon kung saan ang mga employer ay nagreklamo na ang mga nagtapos ng mataas na paaralan sa Pilipinas ay mahina sa kanilang kakayahang makipag-usap, mag-isip ng luhikal, at upang malutas ang mga problema, ang isyo ng paggamit ng wika ay isang pandaigdigang alalahanin na may malaking epekto sa lipunan. Tulad ng Pilipinas, sinusubukan nito na tumutugon sa mga pangailangan ng globalisasyon na nagsasangkot ng pagpapadala ng kultura sa pamamagitan ng wika. Ang mga eksperto sa wika, mga tagabuo ng batas at mga tagapagturo ay naghahanap ng mga paraan upang mapabuti ang pagtuturo ng kalidad kung saan ang mga estudyante. Inaasahan na maging academically at intellectually competent sa paaralan. Ang ilang mga pag-aaral ay ginawa tungkol sa bilingualism sa iba't ibang mga paaralan sa bansa. May mga pangangailangan para sa higit pang mga pagsasaliksik na magpapakita ng kahalagahan ng paggamit ng mga wikang ito ng epektibo sa pagproseso ng pagtuturo ng at pag-aaral na maaring mapahusay ang pagganap sa akademiko ng mga mag-aaral. Ang Pilipinas bilang isang bona fide legal na miyembro ng United Nations na nagbugkos sa mga international organisasyon nito upang iakma ang mga probisyon nito sa pagsasagawa at pagpapaunlad ng mga patakaran ng wika ng bansa. Nagbibigay ito ng kahalagahan na ang edukasyon sa pamamagitan ng wika ay dapat para sa lahat, lalo na sa mga bata, upang maging edukado at maging lifelong ang pag-aaral sa pamamagitan ng pag-aaral ng maraming wika. Sa makatuwid, ang multilingual na edukasyon ay isang tugon sa pandaigdigang pagkakaiba-iba ng kultura. Tulad ng Pilipinas bilang isang bansa ay hinati sa geografiya at regional. Maaring makita ang pagkakaiba ng kultura ng mga Pilipino. Ang wika ay isa sa mga aspeto ng kultura. Ang mga Pilipino ay dapat tumugon sa mga hinihingi ng mga modernong panahon sa pagsasama ng bawat mamamayan at iba pang nasyonalidad sa pamamagitan ng wika. May kaugnayan sa pag-aaral ng pananaliksik ay nagbigay ng benepisyo ng paggamit ng wika sa pagtuturo para sa mga mag-aaral upang makamit ang pag-aaral ng akademiko sa paaralan. Ayon ito kay Gorgonio 2012. Bilang guro, ang mga guro ay mga psychic earnings.
Malaki ang pananagutan nating mga guro sa isang matagumpay na pagtuturo ng wika. Ang buong katauhan sa loobin, panlahat at kaalaman at estilo sa pagtuturo ay maaring maging sanhi ng pagkakaroon o pagkawala ng interes o kawilihan ng mga bata sa pag-aaral ng wika. Maraming tungkulin o papel na ginagampanan tayong mga guro sa loob ng classroom. Ilan sa mga ito ay mga sumusunod: ang pagbibigay impormasyon at paglahad ng kaalaman, paglalaan ng pagpatnubay at tulong sa mga mag-aaral upang pagsanayan ang natamong kaalaman, pagbibigay na angkop na paganyak sa pamamagitan ng paglalaan ng iba't iba at nakakawiling gawain na magbigay ng pagkakataon upang magamit ang wikang natutuhan, pagbubuo ng makabuluhang gawain at pagtitiyak na magagawa ng mga mag-aaral ang gawain sa isang kaligiran na walang pangamba o pagkabahala. Binibigyang siglan ang mga mag-aaral sa pamamagitan ng pagbibigay ng mga papuri. Magaling ang iyong sagot. Sige, ipagpatuloy mo. Ito'y nagbibigay ng lugod sa mga bata dahil kinikilala ang kanilang kakayahan sa klase at ang panghuli ay ang palaging may ginagawang pagtataya at ebaluasyon sa pagkatuto ng mga mag-aaral. Lalong magiging matagumpay ang isang guro sa kanyang pagkatuto kung may kabatiran at naunawaan niya ang mga katangian ng kanyang mag-aaral. Sa isang pag-aaral ni Robin at Thompson, 1983, nagtala sila ng mga katangian ng isang magaling na estudyante ng wika. Ito'y ang mga sumusunod: nagagawa niyang manghula hinggil sa kayarian ng wikang pinag-aralan at sinusubukan niya ang mga ito sa pamamagitan ng pangangalap at pag-iipon ng mga impormasyon sa isang mabisang paraan. May mataas ang kanyang motibasyon upang makipagtalastasan at humanap siya ng mga posibleng estratehiya para maparating sa iba ang kanyang naisip at nadarama. Hindi rin niya pinipigilan ang kanyang sarili sa pakikipagsapalaran sa paggamit ng wika. Tinatanggap niya ang kanyang kalagayan bilang linguistic toddler at tanggap niyang magmukhang hangal para lamang maunawaan siyang mabuti ng kanyang kausap. At humahanap siya ng mga pagkakataon upang magamit ang wika at nangunguna siya sa pagsisimula ng isang usapan sa kanyang guro at mga kaklase at palaging sinasamantala ang mga pagkakataong makapagsalita sa klase. Ang pagkatuto natin versus acquisition ng wika. Nagbigay si Krashen, 1981, ng magandang paliwanag hinggil sa pagkakaiba ng pagkatuto at acquisition ng wika. Ang pagkatuto ay isang binalak na proseso kung saan pinag-aralan ang wika sa isang organisadong paraan at may sinusunod na siya isang tiyak na programa o silabus. Ang ganitong pagkatuto ay humahantong sa pag-alam ng mga tuntunin sa paggamit ng wika at pagsalita nito ayon sa kung paano ito inilahad sa isang sistematiko at formal na paraan. Sa kabilang dako, ang akusisyon ay nagaganap ng hindi namamalayan. At katulad ito na halos kung paano natutuhan ang ating unang wika. Ito ay nagaganap sa isang sitwasyon na ang mag-aaral ay nahaharap sa maraming pagkakataon na natural na ginagamit ang wika. Pinupulot ng isang mag-aaral ang wikang kanyang naririnig sa nasa palagay niya ay kailangan sa pakikipag-usap sa mga tao sa kanyang paligid. Mahalaga ang mga kaalamang ito sa pagtuturo ng wika, lalo't higit kung pangalawang wika ang itinuturo dahil sumusuporta at nagbubuo ang dalawang ito sa isa't isa. Kung sisilipin natin ang nangyari sa loob ng classroom at sa loob ng tahanan hinggil sa pagkatuto ng wika, makikita natin ang ganitong tanawin. Sa loob ng classroom, ipinapalagay sa kanilang itinuturo na kailangan ituro sa mga bata ang mga tuntunin para matutuhan ang wika. Sa halip, naihantad ang mga bata sa mayamang kaligiran ng wikang sinasalita. Ang input ay may hangganan at inihahanay ng may control ayon sa paniniwala ng humuhubog ng kurikulum. Ang pag-aaral ay nagsisimula sa paglalahad ng mga titik at tunog patungo sa pagbuo ng salita. Ang pukos ng pag-aaral ay ang wika sa halip ng mga makabuluhang gawain o konteksto na kinapapabulooban nito. Sa pagsagot ng mga bata, isa ng mahigpit na batas na ang sagot ay kumpletong pangungusap.
Sa loob naman ng tahanan, malaya ang bata sa kanyang pagkatuto. Wala mga tuntunin na kailangan sundin, walang kontrol ng dami ng wikang naririnig. Hindi ang pagkatuto ng magkahiwalay na tunog at salita ang kanilang natutuhan, kundi mga natural na wika na kanilang naririnig at ginagamit araw-araw. Positibo palagi ang feedback at walang nagsasabi sa kanila na ulitin mo nga sa kumpletong pangungusap. Ayon kay Krashen, ang ganitong kaligiran sa pag-aaral ng wika ay may low effective filter, kaya ang pagkatuto ay madali at mabilis. Ang implikasyon ng mga senaryong ito ay nilahat sa pagtuturo ng wika. Sa epektibong pagtuturo ng wika sa loob ng classroom, hindi sapat ang pag-alam lamang sa iba't ibang pamamaraan sa pagtuturo. Dapat ay may sapat na pagkaunawa ang mga guro sa mga teoryang lingwistika at psikolohika na pinagbabatayan ng mga pamamaraan sa pagtuturo. At ang aking mga sanggunian, aking kinuna ng mga pag-aaral na ito ay ang epekto ng paggamit ng wikang Filipino at wikang Ingles sa larangan ng pagtuturo, a qualitative study about the medium of language to be used in teaching Notre Dame of the Jungas University. Kakayahan ng mga guro sa Filipino, susi sa pagpapayaman ng kaalaman na sa gramatika ng mga mag-aral, Bulacan State University 2020. At ang tayo na sa Wika Eskwela, ang papel ng sining sa pagkatuto ng wikang Filipino na mga bata at kabataang Pilipino sa Venezia, Italia. Lilibet Coire, Ruel Madula, De La Salle University. Maraming salamat po.